Today's menu mga dear, gawa tayo ng soup. So mayroon tayong half pound na ground beef. Pwede kayong gumamit ng ground chicken or ground pork. Anyway, mayroon itong rice. Isang tasang rice at isang itlog. At nilagyan ko to ng parsley, garlic powder, peppers, and basil. So, flour, isang tablespoon. So, hilalo lang natin ng maigi para mag-mix yung ating mga ingredients. Kung ma-reach natin yung goal na paghalo-halo, ay ibilogin na natin ito. Depende kung gaano kalaki ang pagbilog nyo. So, parang bola-bola lang ito with rice. So, nakakaiba na soup ang gagawin natin ngayon. So, anyway, ito sa ating kaldero, maglagay tayo ng konting mantika. Mayroon tayong garlic at luya. Sunod lang din natin itong sibuyas. So, mix lang natin hanggang maluto yung ating sibuyas, garlic, at luya. At isunod natin yung sayote. At mayroon tayong konting carrot. At lagyan natin ng chicken bouillon. Pwede rin beef bouillon. Pero yun lang ang available namin. So, yun lang ang nilagay ko. But anyway, pwede lang kayong maglagay ng asin. So, nilagyan ko ito ng 4 cups of water. Kasi yung ating ground balls is mayroong rice. So, ilagyan natin na siya isa-isa hanggang matapos. At pagkatapos niyan, lagyan lang natin ng kanyang takip hanggang maluto ito. So, ayan na nga, naluto na yung ating ground beef. At nilagay ko na itong ating repolyo. Ngayon, nasa inyo kung anong ilalagay nyong ibang gulay. So, lutong-luto na yung ating gulay at yung ating beef. At nilagyan ko itong cilantro. Pangdagdag lasa at bango. Ayan na po yung ating rice beef soup. Yan ang sarap. Thank you all for watching.